Hello everyone! Welcome to our channel. I hope that you are all fine. Thank you for all your support. See you around! So hello everyone! Ngayon gagawa po tayo ng citrus vinegar o kaya orange vinegar. Meron po tayong oranges dito, bali medyo kulobot na po siya. Nabili ko po siya sa supermarket ng sale. Kaya naisipan ko pong gumawa ng citrus vinegar. So, citrus, uh, orange, tapos tubig. Kung ito pong gamit natin ay distilled water, pwede rin pong mineral water. Pwede rin pong galing sa tap ninyo. Pero, kailangan pong nailagay po sa, sa jar, magdamag para po matanggal ang chlorine niya o kaya i-boil po ninyo. Pwede rin pong galing sa poso pero kailangan po siguro na ano, i-boil din tapos palamigin. So, mayroon po tayong jar dito. Bale, ito po ay 2 2 liters jar. Ito po ang gagamitin natin para mag-ferment dito. So, mayroon din po tayong 1 quart cup of sugar. So, bale, ang gagawin po natin sa orange ay ikakat lang po natin siya ang orange po natin pala I forget to mention na bali hinugasan ko po siya ito bali binili ko po kasi sa supermarket kaya hinugasan ko po, po siya ng maigi hinugasan ko siya ng uh, baking soda para malinis na malinis po so ito rin po bali dapat na sterilize po ang ating ano jar na pag para hindi po masira ang ating gagawin so balikat lang po natin ng ganito ang orange ang chunks siya para madali po siyang ma-ferment. Ito buo po siya. Pwede po. Pwede rin pong gumawa lang ng vinegar na ganito na yung banat lang po. Pero dahil nga po hindi na po siya ano, maganda kaya gagawin ko na lang po siyang ano citrus vinegar. So bali ikakat lang po natin siya ng ganito. Tapos pupunuin po natin siya hanggang dito sa may leeg ng jar hanggang dito po sa may leeg ng jar so bali ganito po ang pagkat ko so lagay sa jar yan ganyan lang so bali ito na ang ating orange nakat na po siya ito po ay pitong pirasong orange bali hanggang dito po sa leeg niya so ating ilalagay na po ang asukal Any sugar po, white, organic, it's better. So, one-fourth cup. Tapos, ang tubig. So, bali, ating pupunuin din po hanggang dun din po sa may leeg. Ayan so, na po, puno na po siya. So, atin pong uh, ipipermint siya ng isang buwan, pero kailangan pong araw-araw na ating tutusukin pong ganyan para po mag-circulate po. Ayan. Ganyan. So, bali ating tatakpan ng puting tela o kaya yung kung may coffee filter po kayo, pwede po 'yun. So, ito po. Bali tatakpan lang po natin siya ng ganyan. Tapos ilalagay lang po sa tabi. Tapos pag po'ng kalilimutan na Tusukin araw-araw para mag-circulate. Kailangan po nating takpan para hindi po siya puntahan ng uh, mga kung anong insekto o kaya uh, mga, ano ba yung dash. So, update ko po kayo sa loob ng isang buwan. Kailangan po nyo na ma ng isang buwan. So, titingnan po pala natin within 15 days kung may pagbabago po siya. Kung wala pa rin po siyang pagbabago, siguro dagdagan natin ng konting asukal. So, bali, ito po, may sinulat pa ako sa papel. July 24 po ngayon. So, sa August 24. Bali, yan po yung siguro na permanent na siya. Titignan po natin kung ano pong nangyari sa kanya sa August 24. Bali, idikit po natin siya dito para malaman po natin kung kailan siya i kung kailan siya mag-birthday. <laughs> kailan siya na ready na. So, itabi lang sa tabi. 'wag kalimutan na i-mix na gamit ng stick na ganito, ng hmm, stick na kawayan o kaya kahoy kung meron kayo. So, update ko kayo in 1 month or in 15 days. So, hello. It's been a month. So, eto na po ang ating uh, orange vinegar or citrus vinegar. So, ginawa natin siya noong July 4, 24 I mean, sorry. 2020. So, ngayon ay August 25. bali, na-late po tayo ng isang araw. Delayed kasi, you know, we're busy. So, it's time to salasalain na natin ng ating orange vinegar. So, eto. So, ang sabi ko noon, update ko kayo in 15 days, but uh, na-busy po tayo, kaya hindi ko po kayo na-update. But that, the whole month is, uh, ang ganda po ng, ano niya, proseso niya. So, salain po natin. Oops, yeah, little bit. So, yan. Medyo maano po siya kasi orange yan. Hindi po pagaya ng ano. So, eto na. Tapos na nating nasala. Eto na po siya. Bali, sasalain po natin siya ulit para matanggal po yung mga ibang latak po niya. Ano po sa English? Sediment. Sediment. Sediment niya. So, kasi ganyan po, oh. Pero okay na siya, pero mas magandang salain po natin ng pangalawa. So, okay. So, ating sasalain na ulit ng pangalawa. So, nilagyan natin siya ng cloth na ganito. Gaya ng ginagamit natin dati. Para, as I said, para sa pangalawa, eh, yung mga latak ba niya. So, ganyan po, oh. So, Oops, oh, sorry for that. Yan po siya. Masasala po siya ng medyo, ah, uh, matrabaho nga lang, pero worth it. Worth it. O, yan. Yan ang gusto ko. Yung mga ganyan na uh, English worth it. So, okay, ganyan. It's virtual English, naman. No? So, eto na siya. Malapit nang matapos. Patient is virtue. Sabi ito. Tama ba yung English ko? If you have the patient, you have the orange vinegar. So, siguro, hindi na natin ilalagay itong sentiment niya po. It's very hard na. So, ito na po ang ating orange vinegar. Atin na po isasalin sa ating ligayan. Ito po. Balias. Sabi ko nga, nahugasan na po siya and sterilized din po siya. So, atin ililipat dito. Hindi kasi ako marunong magasyadong magaling maglipat na walang imbudo. So, so this is it. Our orange or citrus vinegar. I hope you enjoy and learn something about our video. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Masarap po to na pang, pangsiga uh, pang, siga, pang taksi o ganun. O kaya sa mga salad. Sausawan, mga ganun. Ang bango-bango po niya, it's a smell like, sempre orange po siya. Amoy orange na, ang asim-asim po. Suka nga po, ba diba? Kaya maasim. So, here is it, our orange vinegar. We have a little bit more here. So, maybe we can put it all. Thank uh you. -huh.